Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Isang maulang hapon po mga kababayan, Justin Dizon po ng CLTV 36 News maghahatid po sa inyo ng napapanahong balita kaugnay ho nitong ating ginagawang pagbabantay sa bagyong Ompong. Kanina ho mga kababayan, napanood natin yung forecast ng Pag-asa at maya-maya pong alas 2 ng mamayang alas 2 ng hapon ay magkakaroon ulit ng panibagong weather forecast advisory. Ito pong ating Weather Bureau at tutukan natin yan. At anytime soon ay atin din pong ihahatid sa inyo itong press briefing ng Office of Civil Defense kaugnay ho nitong ginagawang responde sa pananalasa ng bagyong Ompong sa buong sa ating kapuluan, Pilipinas at sentro yan sa Masbate, mga kabalen. Pero ito ho, nakataas pa din yung iba't ibang storm signal dito ho sa atin sa Central Luzon. At ito mga kabalen, babanggitin ko na lamang din, ay base na rin ito dun sa latest available data natin mula po sa DOST Pag-asa. Gaya ng nabanggit ko kanina, ito po ay alas 11 ng umaga na i-publish. At mamaya pong alas 2 ay may panibagong bulletin, weather bulletin, para ho magabayan tayo. Pero for the meantime, ito ho mga kabalen, basahin ko lamang, nakataas po yung tropical cyclone wind signal dito ho sa lalawigan ng Batangas, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Sa Visayas naman ay signal number 3 sa Aklan. At yung partikular sa Makato, Tangalan, Kalibo, New Washington, Ibahay, Lezo, Malay, Namas, Numancia, Batan at Buruanga at ganyan din sa may Kaluya Island. At ito ho mga kabalan, meron pang nakataas na storm signal number 2 naman. Okay?
dito ho sa atin sa Central Luzon. Inaasahan po yan na magdadala ng hangin, ganyan na rin ng pag-uulan. So, banggitin ko, ano-ano ba yung mga nasa storm signal number 2? Yung pong katimugang bahagi ng Zambales, partikular na yung bayan ng San Marcelino, Subic, lungsod ng Olongapo, Castillejos, San Antonio, San Narciso at San Felipe ay nasa signal number 2. Yun pong mga nabanggit kong lugar, mga kabalen. Ano? And then, dito ho sa Bataan naman, ay kabilang din sa signal number 2, yung buong lalawigan ng Bataan, habang yung southern portion ng Pampanga, Orac, Santa Rita, Guagua, Sasmuan, Macabebe, Masantol, Santo Tomas, San Simon, Binalin, San Fernando, Bacolor, Florida Blanca, Apalit at Lubao, signal number 2. Okay, mga kabalen, signal number 2 ho, yung mga binanggit kong pangalan. Pangalan na lugar, mga lugar o mga bayan dito ho sa atin sa Pampanga. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justine. Sa Bulacan naman, eto ho mga kabalen, ay nasa signal number 2 rin o nakataas din ang signal number 2 sa Obando, Paumbong, Bocaue, San Jose del Monte, Bustos, Malolos, Mikawayan, Balagtas, Giginto, Pandi, Plaridel, Kalumpit, Santa Maria, Agonoy, Baliwag sa Bulacan, Marilao, ganyan din ho sa Pulilan. Umiiral din ho ang signal number 1 dito ho sa Pangasinan, sa Zambales, yung mga hindi nabanggit na lugar, the rest of Pampanga as well, Bulacan, signal number 1D sa Tarlac at Nueva Ecija. Ganyan din sa katimugang bahagi po ng Aurora, dyan sa may Dingalan, Baler, Maria Aurora at San Luis. Balita matyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justine. Di sa neto makibalita makyala matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Hintayin lang ho natin magsimula yung gagawing press briefing ng Palasyo kasama po ang Office of Civil Defense, Civil Defense upang sa gayon magabayan din ho tayo sa mga dapat nating paghandaan at ano na nga ba yung nangyayari din sa ibang bahagi po ng ating bansa kasabay ho ng pananalasa ng Bagyong Opong. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justine. Di sa neto makibalita makyala matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen, habang naghihintay tayo, pag-usapan muna natin yung mga importanteng bagay. Mga dapat ho nating malaman bagong pananalasa ng bagyo. Ito, sa mga oras ito, sana nakapaghanda tayo. Manatili ho kayong dapat nakamonitor sa mga weather update, warning at advisory. Mahalagang malaman itong ating mga balita upang patiyak yung ating kaligtasan. Alamin din ho yung mga warning and evacuation plan ng inyong komunidad. Paalala ho ng Office of Civil Defense Central Luzon, dapat identified. Alamin paano yung plano ng inyong community. Kung mayroong mga babala dyan sa area ninyo, kung mayroon ng pinatutupad na evacuation, ayan, kailangan aware ho kayo dyan. Ito sana bago dumating yung bagyo, napaghandaan na yung tiyakin na ligtas ang inyong mga tahanan. Ito, may importante talaga to Dapat bago mag-rainy season, sinecheck natin yung ating mga bahay, yung mga tulo, yung ng bubong, at yung mga sirang poste, ganyan. Paglilinis din ng dumi o ng kalat sa ating bakuran, sa ating bahay, upang sa gayon, mga kabalen, ay maiwasan din yung pagdami ng lamok.
At siyempre kung may malakas na hangin, dapat mahalagang tiyak ho natin na matibay yung ating mga kinaroroonan o yung mga silong natin sa mga oras na ito. Skip the scrolling stream. Eto, pinaalala rin ng OCD, kailangan meron ho tayong go bag. Kanina binanggit ko dun sa ating unang edisyon ng news stream, ano ba yung dapat na maging laman ng go bag. Mamaya, balikan natin yan. So, eto ho yung mga essentials, mga supply na magtatagal ng 3 araw, gaya ho ng gamot. Di ba? Pagkain, tubig, dokumentos na importante. Eto, pinapaalalahanan din yung ating mga kababayan kung kayo pa may mga halagang hayop, mga livestock o di kaya naman mga pets, ay ilagay yan sa ligtas na area. Huwag ho nating iiwan, and designated evacuation site para ho sa mga hayop meron din, alamin sa ating komunidad. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Minsan ho kasi sa taranta natin, minsan nakakalimutan na natin na may nakatali palang aso. Yun ho yung dahilan kung bakit hindi rin dapat talaga tinatali o kinukulong yung mga aso. Dahil sa ganitong sitwasyon, emergency, 36 news stream. Eto ha mga kabalan, magsisimula na yung press briefing. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At na walang bigay muna natin sa press Pilipino briefing ng at Malacanang. dapat na naiiwan. Isinulong ngayon ni Presidente Marcos Jr. ang pagtibayin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps upang makaahon sa buhay ang mga benepisyaryo sa pamamagitan ng edukasyon, serbisyong pangkalusugan at mga oportunidad sa kabuhayan. Kaninang umaga, pinarangalan ni Pangulong Marcos Jr. sa Malacanang ang 18 huwarang Pantawid Pamilya na nagpamalas ng kasipagan, galing at determinasyon upang maiangat ang pamumuhay mula sa kahirapan sa tulong ng programa ng pamahalaan. Nais ding dagdagan ng Pangulo ang mga pamilyang may sapat na kakayahan na itaguyod ang kanilang buhay. At upang mapagtibay ang 4Ps, halos 36 billion pesos na napondo galing sa flood control project ng DPWH na ilalaan ng pamahalaan sa mga programa ng DSWD, katulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS at Sustainable Livelihood Program. Ayon sa Pangulo, ang karagdagang pondo ng AICS ay makakatulong upang mas dumami pa ang mga kababayang matutulungan sa panahon ng emergency. Maliban dito, binigyan diin din ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapalakas sa inisyatiba ng makatulong sa mga former combatants bilang mga targeted beneficiaries ng payapa at masaganang pamayanan o pamana program sa sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Bilang isang public servant, ipinangako ni Pangulong Marcos Jr. ang pagsisikap upang ang bawat Pilipino, bawat pamilya, ay makakalakad ng may ginhawa at dignidad. Bilang Pangulo, ipinapangako ko na ako ay magsisikap upang ang bawat pamilya, ang bawat Pilipino ay makakalakad ng may ginhawa at dignidad. Mga minamahal kong kababayan, kayo po ang dahilan at nagbibigay sa amin ng inspirasyon at lakas ng loob na gawin ang aming trabaho ng mabuti at matapat para matulungan ang aming minamahal na kababayan. Kaya't patuloy po tayong magtulungan. Ang tagumpay ng bawat pamilya, tagumpay ng ating bagong Pilipinas. Sa gitna ng sama ng panahon, nararamdaman ng ilang bahagi o rather sa ilang bahagi ng bansa, abala ngayon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamamahagi ng iba't ibang uri ng assistance at tulong pinansyal sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Ayon sa utos ni Pangulong Marcos Jr., naglaan ang DSWD ng kabuuang 133.3 million pesos para sa mga residenteng tinamaan ng bagyo sa La Union. Bago pa man nanalasa ang bagyo, naglaan na ang DSWD ng 54,432 family food packs at 5,452 non-food items para sa mga residente. Alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Marcos Jr. na siguruhin ang kaligtasan at kapakanan ng mga apektadong komunidad. Kaugnay nito,
Personal ding namahagi ng tulong pinansyal si Pangulong Marcos Jr. na aabot sa 9 million pesos sa mga mangisda at mga magsasaka na nasalanta ng habagat at bagyo simula pa noong Hulyo nitong taon. Nakatanggap ng higit 10,000 piso bawat isa ang kabuuang 800 families na nasiraan ng bahay noong bagyong Emong sa ilalim ng emergency cash transfer ng DSWD. Samantalang 3,000 pesos each sa 275 farmer beneficiaries sa La Union. Namahagi rin si Pangulong Marcos Jr. ng 1,207 na 50 kilogram fertilizer bags sa mga lokal na government, 381 fertilizer bags sa San Fernando City, 882 bags sa San Juan, at 598 bags sa Bacnotan. Binigyan diin naman ni Pangulong Marcos Jr. na mayroong mahigit 190 billion pesos na pondo mula sa 2026 National Expenditures Program para sa DPWH ang i-allocate para sa ibang programa ng gobyerno na naglalayong matulungan at matugunan ang pangangailangan ng taumbayan. Samantala, nagpaabot naman ng financial assistance si President Marcos Jr. sa Ilocos Training and Regional Medical Center or ITRMC kung saan personal niyang binisita ang mga pasyente doon at personal na sinaksihan ang zero balance billing process sa nasabing pagamutan. Program na kung saan mas maraming kababayan natin matutulungan kapag may emergency. Ang ating tinitignan, yung mga operasyon sa gamot at ibang gastos para sa inyong na healthcare. Yun po ay ilalagay natin para patibayin natin, paliwakin pa natin yung ating healthcare program. Kaya't maraming oportunidad na ating ibinibigay sa ating mga kasama upang kaya naman ay tinamaan tayo ng bagyo, tinamaan tayo ng sakuna, ay sana naman ito'y makakatulong. Hindi sapat ito, ngunit malakas ang loob ko na magsabi dahil alam ko ang ugali ng Pilipino. Ang ugali ng Pilipino ay talagang napakasipag, napakatapang. Binisita rin ng Pangulo ang San Agustin Elementary School sa San Fernando City, La Union, kung saan nasaksihan niya ang pamamahagi ng food packs mula sa DepEd sa 1,000 teaching and non-teaching staff na naapektuhan ng bagyo. Aabot sa 800 teachers, non-teaching staff, students at parents ang nakasalamuha ng Pangulo. At ngayong araw ay makakasama natin si Office of Civil Defense Spokesperson Junie Castillo upang bigyan tayo ng update sa ating paghahanda para sa Bagyong Opong. Good morning po, sir. Magandang araw, Yusek Claire. Magandang araw po sa Malacanang Press Corps at sa mga tagapanood natin. Alinsunod na nga po sa direktiba ng ating Pangulo kay NDRMC Chairperson Secretary Teodoro nung pumunta siya doon sa ating NDRRM Operations Center, ang kanya pong ipinagutos, full mobilization of NDRRMC response agencies. At ito po ang kanyang ipinagdiinan, two-pronged action. Ibig sabihin, nakakonsentrate tayo doon sa full mobilization pagdating sa pagresponde doon sa mga nasalanta ng mga naunang bagyo at saka ng southwest monsoon at saka full preparation din po, preparedness para naman dito sa ating nararanasan ngayong bagyong Opong. Kaya naman po sa Office of Civil Defense, tuloy-tuloy. In fact, as we speak, ginaganap ngayon umaga, hapon at gabi doon sa ating NDRRM Operations Center. Si Yusek Cabreros po, pinupulong ang ating mga regional offices, ang ating mga response agencies sa National Interagency Coordinating Cell, ganun din sa ating mga OCD na mga Operations Center at maging direkta po sa mga lokal na pamahalaan. Kahapon po, dahil nga po ang utos ng Pangulo ay tuloy-tuloy na pag-responde. Nakahanap tayo ng isang araw na window kahapon between nangyaring super typhoon at saka itong paparating na bagyong Opong. Nakapagpalipad po tayo ng C-130 papunta sa Batanes. Nagdala po tayo at nag-replenish doon ng mga family food packs mula sa DSWD. Nagpadala rin po ng mga non-food items mula sa OCD at ganoon din sa Department of Health. Kaya po nagpalipad tayo doon ng C-130 para makuha din po yung ating mga kababayang na stranded doon. Marami doon. Meron ng mga 5 araw, 1 linggo o mahigit pa na stranded sila doon dahil wala nga pong biyahe. So we were able to bring back 88
strandees doon mula sa Batanes. Gusto rin sana ng Pangulo at ng NDRRMC na makapunta direkta sa Calayan Islands kung saan ito rin yung ating kumbaga sa mga ulat ito yung devastated talaga nung Super Typhoon Nando. Pero dahil hindi pa po kaya, the weather does not permit it, kaya kahapon ang kaya lang lumapag sa Calayan Islands ay ang mga choppers natin. Pero yun naman po ginawa yun para magdala ulit ng mga food and non-food items. And then kasama rin po sa pagbalik ng choppers ay ang pag-evacuate po nung ilang pasyente na nando doon. Dito naman po sa isinasagawa na ating pag-monitor at sa paghahanda dito sa atin sa bagyong Opong, nakapagpa-pre-evacuate na po ang through the DILG. Halos umabot po tayo ng 433,000 na mga kababayan natin ang na-evacuate. These are coming from the different regions. Specifically, ang marami po dito ay from Region 5 sa Bicol Region. That is 341,000 na ating mga kababayan. Sumunod dito yung Region 8, itong Eastern Visayas. Ganon din dito sa Region 6, Region 4B at saka sa Region 4A. Sa atin naman pong mga iba't ibang response clusters, 15 of them, lahat po ito ay naka-standby for deployment sa kung anuman ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Isa pa po sa direktang ipinag-utos ng ating Pangulo ay ang pagtugon po doon sa hihilingin o sa mga kakailanganin ng ating mga probinsya na tatamaan. Kaya kanina po nakausap natin ang gobernador ng Masbate kung saan kumbaga dumaan, naglandfall itong bagyong Opong. Ang hinihingiling naman po doon ay dahil sa vastly devastated po yung mga linya ng kuryente, linya ng komunikasyon, ganon din sa replenishment ng ating mga food and non-food items. Kaya through our Department of Energy, nagsasagawa na rin po ready for deployment itong ating mga teams para makatulong doon sa restoration ng mga linya ng kuryente. Ganon din yung pagdala ng mga non-food items at saka mga food packs as replenishment and augmentation. Pero ang iniintay na lang natin dito ay kapag maayos na yung panahon na pwede nang tumawid mula sa Albay going to Masbate, and then ganoon din kung po pwede nang lumipad yung ating mga air assets. Dito naman po sa Mimaropa at saka sa Calabarzon kung saan ito tinatamaan ngayon nung bagyong Opong, kausap pa lang natin din yung regional offices, and as we speak, pagkatapos nito magkakaroon ulit ng pagpupulong, kasama natin yung ating mga regional offices, and then kasama din yung ilang mga gobernador nitong mga probinsya na ito para direkta nating marinig ano ang updates doon sa kanilang mga probinsya at saka ano ang kakailanganin nila mula sa ating regional and national agencies para naman po matugunan na ating pamahalaan. Yun po muna ang mga updates. I'll be ready to answer your questions. MPC, any questions? Yustin Sores, DZMM. Sir, you mentioned sa Masbate, devastated yung kanilang supply ng kuryente. Gaano kalawak po yung inyong na-monitor na pinsala po sa kanilang energy sector, and ano po ang commitment ng DOE, gaano kabilis silang maire-restore yung supply ng kuryente? Sa Masbate po, we have 21 municipalities in Masbate. Lahat po yun down yung kuryente. And una po, we have backup generators naman doon sa ating provincial DRRM office. Nako-contact naman natin sila. And then ganun din sa ibang, especially sa mainland, yung mga backup generators at mga linya ng komunikasyon. SOP rin naman po, syempre, doon sa ating mga backup communication facilities, to really put them down kapag malakas ang bagyo at saka i-re-establish na lang yon. So nako-contact natin silang lahat. Pero in terms of kuryente po, yung Maselco, Masbate Electric Cooperative, and then ganun din po yung Tiselco, sa Ticao Electric Cooperative at sa Burias Island, halos po buong probinsya down po yung linya ng power po natin, at saka pero po yung sa komunikasyon, nako-contact pa natin, may signal po yung dalawang major na telcos natin doon, so nako-contact pa natin yung ating mga kababayan doon. Thank you po. May tanong pa po. One follow-up lang, sir. Since i-follow up ko lang, sir, yung nabanggit niyo na yung DOE ay
magde-deploy sila, ready for deployment sila for the restoration. May nabanggit po ba kung yung timeline lang nila, sir? Gaano kabilis nilang supposedly maibabalik yung supply ng kuryente doon? Sa ngayon kasi as I mentioned earlier, no, mahirap ang tumawid. Merong binubuo from the national agencies, no, ng DOE. Ito yung, kung tama ang pagkakalala ko, no, task force kapatid, no, ng DOE. And then yung sa regional naman din, magpapadala din doon ng teams para tumulong sa Masbate Electric Cooperative na ma-restore yung mga poste at yung mga linya ng kuryente doon, no, kasi yun yung nakita natin na nagsitumbahan yung mga yon. Wala pa pong timeline in terms of kung gaano katagal ma-restore yon. By the way, taga Masbate po ako, kaya nadi-describe ko ng maayos. Yung sa 21 municipalities kasi at meron tayong 3 major islands doon. Ang challenges lang doon sa 2 major islands kasi kapag masama pa ang panahon, hindi po yun matatawid, no? And then we are looking at the teams and the equipment na ipapadala din doon to augment yung mga teams na nandoon na sa Masbate for the debris clearing muna, no, and civil works. And then ganun din dun sa teams na tutulong doon sa Masbate Electric Cooperative at saka sa Ticao Electric Cooperative. Sunod mula kay Eden Santos, Net 25. Good afternoon po, sir. May we know po kung ang government ay aware doon sa biglang pagbabago daw po ng track ng Bagyong Opong, yung parang lumihis doon sa talagang in-expect pong track. Yes, Ma'am Eden. Actually, dito sa atin sa NDRRMC, may ginagawa na tayo ngayon yung pre-disaster risk assessment and scenario building. So kasama doon yung pagbago, umangat man or hindi. Doon sa nakita natin magmula noong Mirasol, Nando at saka sa ngayon, dahil nga po doon sa code of uncertainty, no? Ang pinahanda talaga ng ating Pangulo nung pumunta siya doon at nagpulong doon, hindi lang itong mga sinasabing track, no? Dahil hinihila din po or ine-enhance yung southwest monsoon o habagat. Ibig sabihin, kahit po yung mga katabing rehiyon, no, at saka bukod doon sa habagat, meron pa tayong mga localized thunderstorm. In fact, nung mga nagdaang bagyo, meron tayong nasa northern Luzon naman po yung track ng bagyo, pero meron pa rin tayong nauulat ng mga apektado even sa Mindanao at saka sa Visayas. So ang utos ng Pangulo, lahat po ng rehiyon ay kumbaga pare-pareho ng paghahanda mataas. So we're aware of that as mentioned po dun sa scenario building. But definitely po nagkaroon pa rin po ng epekto yung biglang pag-landfall niya sa Masbate, ang in-expect kay sa bahagi ng Bicol. Di po ba? Yun ang binrief kay PBBM last time ng Pag-asa. Tama po. At that time, hindi pa ang Masbate kasama, no. Kahit yung summer na mas mababa, hindi pa, no. Pero even at that time, tinitingnan na rin kahit doon sa Bicol region na it could happen kasi nga po meron ng ganyan, no, because of rapid intensification at saka mabilis na nagbabago. Kaya even at that time, yung Masbate po talaga nag-preemptive evacuation na rin anong ating mga kababayan kasi tinitingnan nga what if bumaba. Thank you po. Ma'am Eden. Christian Bascones, PRTV. Sir, hingi lang po kami ng update about sa mga casualties with this Bagyong Opong po. Alright, kung mapapansin nyo po at kung nakikita nyo yung listahan na naka-post sa ating website, no, ang casualties doon hindi pa kasama yun sa Bagyong Opong. Yung datos po na nandoon ay kasama Mirasol at saka Nando pa po yun. Now to answer your question dito sa Bagyong Opong, kaninang umaga base sa pagpupulong natin with our OCD Regional Office and Governor of Masbate and then ganun din sa Eastern Visayas. In terms of casualties po, meron tayong tinitingnan and for validation again of our management of the dead and missing cluster. Sa Masbate, meron pong 2 na naiulat na kababayan nating nasawi. Ang isa ay sa Municipality of Monreal, ang isa naman po ay sa Masbate City. Merong kanina may nabanggit na casualty din doon sa ibang munisipyo pero na-confirm natin ngayon na yun po ay nasugatan at hindi po nasawi. Doon naman po sa region this is for Bicol region, ano, kahit yung doon kanina may nabanggit 2 yung kasi na probinsya na nabanggit na meron, like this is again in Masbate and Camarines Sur, so wala po yun, no? So 2 lang ang tinitingnan natin in Bicol region. Meron naman pong kaninang umaga 6 na missing na fishermen sa
hindi, sa Eastern Visayas, sa Samar, no. Meron dun ang latest pong ulat bago ako pumunta rito, yung isa daw po ay natagpuan na, 'di ba? But again, all of these data no we're trying to validate no kung yung natagpuan ba ay the same doon sa nawawala or baka iba ito. So as we speak no, ongoing yun doon yung monitoring natin. Okay. Base po sa inyong mga data for validation, ano po yung ginagawa ninyo? Are you uh, conducting a search and rescue operation po? Kasama po yun no, pero pagka pinag-usapan natin kasi is validation of itong mga casualties lalo na po yung mga nasawi nating kababayan. Ang proseso po nito yung sa ating management of the dead and missing cluster. Ito po ay led by DILG and then our local government units kasama ang sa municipal health or provincial health office, ganun din yung social welfare and then sa ating pong kapulisan. Pag sinabi po natin it needs to be validated, unang-una po kailangan syempre yung mga dokumento no, doon ba sa kanilang death certificate ay nasasabi ba talaga na ito ay may kinalaman sa bagyo? Meron dun po kasing nasasabay lang na halimbawa po may isa tayo doon sa Northern Luzon na ang sabi ay namatay noong bagyo. Pero nung vinalidate po, wala namang kinalaman sa bagyo na dulas at saka na kumbaga nasawi po ano. So those are being validated kasi ibig sabihin hindi yung kasama doon sa direktang epekto nung bagyo. Etong ating mga kababayan na mga kunyari mangingisda ano na mga nag-capsize ang boat dahil sa lakas ng alon o kaya sa storm surge, ito napapasama po ito dun sa listahan. Kaya kung minsan mapapansin nyo medyo mga tapos minsan nababawasan o nadadagdagan dahil po ito sa validation ng MDM cluster. Lastly po, yung sa Batanes po, nagpadala po kayo ng C-130 for rescue, tama po ba? Para po dun sa mga kababayan natin na na-stranded. Kasi ilang araw po doon na canceled yung mga flights, no? Kaya actually that was as early as September 15, naka-cancel na po yung flight doon. Kaya marami tayong mga kabayan. So na-rescue po natin yun or kumbaga that was a rescue mission to bring them back to Manila. Yusek Claire. Maraming salamat po, Sir Juni. Thank you, ma'am. Mag-ingat po tayong lahat. Salamat po. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Unang tanong mula kay Eden Santos, Net 25. Yusek, good afternoon po. Ano po ang reaksyon ng Malacanang dun po sa naging testimonya ng dating security aide po ni Kong Zaldico na si Orly Guteza implicating po former Speaker Romualdez, pinsan po ng ating Pangulo, dun sa flood control anomaly saying na siya mismo yung nagdi-deliver ng mali-malitang pera na kung tawagin po nila ay basura. Muli, ang nais ng Pangulo, lahat po na magtetestigo ay makumpleto po sana ang ebidensya dahil ito po ay magagamit kung masasampahan ng kaso sa korte. At dapat ayusin kung ano man ang kanilang mga salaysay. At katulad nga nito, napabalita rin po na yung mismo notaryo publiko ay sinasabing peke dahil hindi daw po niya ito ninotaryuhan. So kung may mga maliliit na bagay na ikaw ay nakakapagsinungaling, paano pa kung mas malaking bagay? So pero muli, ang lahat ng ebidensya, kung ito man ay lahat ay makukumpleto, yun po ay tatanggapin at kailangan lamang pong ibigay sa ICI at hindi naman po makikialam ang Pangulo dahil nga po mayroon na po tayong isang independent commission to investigate on this matter. Yusek, follow-up question lang po. Ito po bang nangyaring ito sa hearing ng Senate ay they're trying to implicate din po ang Pangulo by implicating Speaker po dun sa flood anomaly? Wala po tayong nakikitang gano'n. Napakalayo po ng gano'ng klaseng opinyon. At hindi po magpapaimbestiga ang Pangulo maliban lamang sa ibang mga obstructionist na ang nais talaga ay sirain lang ang pangalan ng Pangulong Marcos Jr. Ivy Reyes, Bilyonaryo. Hi, good afternoon, Yusek. May we have Malacanang's reaction to Gutez's statement that the Aguada residence just across this building is another drop-off point for former Speaker Martin's alleged kickbacks? Kung meron pong ganitong talagang pangyayari, patunayan naman po at hindi naman po muli, hindi po makikialam ang Pangulo sa mga pag-iimbestiga na ito. Kaya po nag-create ng isang independent commission para po maging malaya ang pag-iimbestiga, kamag-anak, kaalyado, pinsan man, kapatid man, o anuman,
lahat po ay dapat maimbestigahan kung dapat na maimbestigahan. Follow-up lang po, will the admin renew Maynard New as special envoy to China for trade, investment, and tourism? Kasi po, Yusek Bernardo also dropped Goose Cork Wine Bar as where they met to discuss insertions po. Muli, yung mga ganyang klase mga statement dapat po ay malaman din at mapatunayan para kung meron mang dapat na mawala sa pwesto dahil hindi po sila tumutugon sa kanilang pagiging public servant, dapat malaman ng Pangulo para kung dapat silang tanggalin, tanggalin. Sunod na tanong mula kay Tuesday New, DZBB. Good afternoon, ma'am. Kanina po sa event ni Presidente sa Palasyo, may nabanggit po siya na plano ng pamahalaan na amyendahan yung 4Ps. Anong aspeto po ng programa ang nais na maamyendahan? Opo. Sa ngayon po kasi, ang lumalabas po sa rule na po na ito ay hanggang 7 taon lamang ang pagbibigay ng ayuda sa mga miyembro o benepisyaryo ng 4Ps. Ang balak po nila ay matanggal itong 7 taong period na ito at magkakaroon lamang po at i-strengthen yung case management at kung halimbawa po hindi pa po nila kayang gumraduate sa katapusan ng 7 taon, ay mananatili pa rin po ang pagtulong sa ating mga kababayan na nasa ilalim po ng 4Ps. Pero mas mabuti po at mas gugustuhin po ng pamahalaan na ang karamihan po sana na naging benepisyaryo ng 4Ps ay makagraduate dahil ibig sabihin po nun ay umaangat ang kanilang buhay. Pangalawa po, isasama na rin po as member of Advisory Council ang DSUD para sa pabahay, pati po yung pong first 1,000 days na monitoring, kasama na rin po ang mga batang 0 to 2 years old. Kasi dati po nag-i-start po kapag ka po 3 years old hanggang 18 years old. So kasama na rin po yung 0 to 2 years old. Thank you, ma'am. Sunod mula kay Christian Yuzores, DZMM. Good afternoon, Yusek. Despite the report po that Congressman Zaldico is in the US para po sa pagpapagaling, may mga nag-leak po sa social media ng supposedly itinerary ni Congressman Ko going to Spain and Singapore. May plano po ba ang government na makipag-ugnayan sa mga counterpart na government and agencies sa ibang bansa para po mapauwi si Congressman Ko just in case po na hindi pa rin siya umuwi doon sa itinakdang deadline ni Speaker Bogie D? Kasalukuyan po ay meron pong ilbo na nakalabas po para kay Representative Zaldico. Kaya po namo-monitor kung saan po siya pumupunta. Pero ayon po sa DOJ, nakausap po natin, since meron pong investigation sa Senado, mas maganda po kung sila po mismo ang magre-request ng Blue Notice. At maaari din naman po maghiling ang DOJ ng Blue Notice at dahil nagsisimula na rin po sila mag-imbestiga. Pero bilang courtesy po sa Senado, mas nanaisin po nila na mauna po ang Senadong kumilos dito. Sunod, Kenneth Pasyente, PTV. Hi ma'am, good afternoon. Ma'am, recently itinalaga po si dating SC spokesperson Attorney Brian Kitosaka bilang executive director po ng ICI. May we know kung ano po yung mga ikinonsider para siya po yung ma-appoint doon sa position? Liliwanagin lamang po natin, no? Ang pagpili po kay Attorney Brian Hosaka ay hindi po galing mismo sa Pangulo dahil binibigyan din po niya ang independence ng ICI sa pagpili. Nung ito po ay napili na po ng ICI members, yun naman po ang kinonsidera kaya po ito na-appoint ng Pangulo. Okay. On another matter, sinabi niyo na nga po na titiyakin talaga yung independence nitong ICI. Pero paano po yung mga issue na ibinabato po kay Mayor Magalong dahil may ilang labor groups po na kine-question yung kanyang papel bilang investigator since mayor din po siya ng Baguio that may affect yung independence po ng body. Kabilang din po dun sa sinasabi ay yung isang tennis court na maanomalya rin po ang pagpapagawa ng Baguio City sa St. Gerard na pag-aari rin po ng mga diskaya. Opo, batid po natin at kinikilala po ng Pangulo ang ambag o naging ambag po ni Mayor Magalong at siya po ay tinalaga bilang special advisor. So liliwanagin po natin, ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special advisor at hindi po lead investigator or in any other form na pag-iimbestiga. Hindi po siya naitalaga sa pag-iimbestiga at hindi po at wala po siyang power over the PNP and CIDG dahil ito po ay under sa DILG. At
Opo, nababalita na nga po, medyo question po ang kanyang pagiging special advisor at yung kanyang ginagawang pag-iimbestiga. Although hindi po siya in-appoint as investigator. Nadinig po din natin ang kagalang-galang na Mayor Magalong na nauubusan na yata siya or busy siya or kinukulang na ang oras niya sa Baguio City dahil busy siya sa ICI. Hindi po gugustuhin ng Pangulong Marcos Jr. na makaligtaan ni Mayor Magalong ang mga kababayan natin sa Baguio City. At kailangan unahin po rin ang mga kababayan natin sa Baguio City dahil siya po ay special advisor. Di naman po niya kinakailangan na ubusin ng oras sa ICI dahil hindi po siya miyembro ng ICI. At ang tungkol naman po sa tennis court na di umano ay maanomalya. At dahil dito po, nakausap po natin ang Pangulo kahapon. At kung may issue po tungkol sa conflict of interest at paglabag sa konstitusyon dahil nagdadalawampung trabaho siya, ang sabi po ng Pangulo ay ipapaaral na ito sa legal team at kung saan po siya maaaring maisama or saan po siya nararapat ay doon po siguro siya pwedeng isama para po hindi ma-compromise ang independence ng ICI at hindi rin po magkaroon ng violation sa anumang batas. Ivan Mayrina, GMA News. Yusek, clarify ko lang, saan po galing yung 36 billion na ililipat from DPWH to DSWD? Ito from the current budget. Sa 2026, yung supposed to be na Bumakinan sila. matitipid, di ba po? Yung matitipid na hindi na isasama dahil nakita na hindi dapat makasama sa DPWH flood control projects, doon na lang po kukunin para po mas maibigay sa nararapat at nangangailangan. Okay. Yusek, ang dami na hong mga lumulutang na pangalan, ano, yung yan, may mga na-implicate, even the executive secretary. Ang dami ho na babanggit na pangalan, but not the president. While it is true that the president is the one who brought this up, does the palace maintain that the president is blameless in all of this? Opo, dahil hindi po maglalakas ang loob ang Pangulo na siya pa mismo ang magpapaimbestiga kung alam niya sa sarili niya na meron siyang maling ginawa. Maliban lamang, sinasabi nga natin, kung merong gagawa ng kwento para sirain ang pangalan ng Pangulo. But how do you respond to statements that if only by virtue of command responsibility, pinirmahan niya ho yung 2025 budget, siya rin po ang nag-appoint dito sa mga taong ito na na-implicate. Should he take responsibility for all of this? Unang-una po, pinirmahan niya po yan, may mga navito, inaral po yan ang economic team, at nandoon po ang kanyang paniniwala sa sinasaad at sinasabi ng kanyang mga cabinet secretaries. So with that, na ipakita yung supposed to be projects, at yan po ay kanyang pinirmahan. Sa paniniwalang iyan po ay gagawin. Pero 2024, nagsabi po siya na mayroong mga natapos na flood control projects at naniwala po siya doon dahil ito po ay galing mismo sa kanyang cabinet secretary. And after that, nung nakita niya na mukhang hindi nagkakatotoo at tugma ang nire-report sa kanya, nagpapaimbestiga na siya. Kaya idon, masasabi natin na ang Pangulo lamang, ang kauna-unahang Pangulo na nagpapaimbestiga mismo ng mga maanumalyang flood control projects sa ilalim ng kanyang administrasyon. One final point. Kahit alyado, kahit kamag-anak, kahit pinsan, walang sisinuhin. Kahit siya mismo. Opo, pero sinasabi po natin, alam ng Pangulo na wala po siyang kinalaman sa ganyan, kaya po siya mismo ang nagpapaimbestiga. Huwag po natin kalilimutan yan. Sa kanya po nagsimula ito. Thank you. Sunod mula kay Katrina Domingo, ABS-CBN. Good afternoon, ma'am. Ma'am, just a follow-up question. Since na-mention na po yung Pangulo yung nagpa-start ng investigations, ano na po yung update doon sa lifestyle check? His order to conduct a lifestyle check, not only on himself but on other executive officials? Most probably po magkakaroon po tayo ng memorandum. Hintayin lamang po natin by next week. May we know kung sino-sino po yung at least yung first salvo, yung first batch na mailalabas dito sa memorandum? Hintayin na lamang po muna natin sa ahensya na kanyang pag-uutusan. I'm sorry, last follow-up question. Doon lang po kay Mayor Magalong earlier, sabi niyo lang po, kung may conflict of interest, pinaaral sa legal team kung saan siya nararapat, doon siya isasama para hindi na po magkaroon ng violation.
Where else could he be placed within the ICI if not as special advisor? Yan po ang aaralin ng legal team at muli, ayaw po kasing ilagay ng Pangulo sa kompromiso ang independence ng ICI. Kasi kung nako-question po ang kanyang impartiality, ayaw pong ilagay ng Pangulo ang ICI sa ganitong klaseng mga issues. Sunod, Ivy Reyes Bilyonario. Yusek, clarification lang po if Maynard Wu still sitting as a special envoy to China. Again po. Kung siya pa rin po yung special envoy to China po natin. Hingin po natin yung pinaka-update at pag mayroon na po akong update, ibibigay ko po sa inyo kaagad-agad. Tuesday, new DCWB. Ma'am, follow up lang kay Mayor Magalong. Ibig sabihin po ba, sabi nyo kanina, parang kung makikitang may conflict of interest, so ililipat siya. Sabi ni Kat, kung saan pa ba siya pwedeng ilipat? Or may possibility din po ba na bawiin na lang yung kanyang appointment as special advisor at palitan siya ng iba para maging klaro ang lahat? Depende po yan sa aaralin po ng legal team. Kung yan po ang mas nararapat, para nga po hindi makompromiso yung independence ng ICI at hindi po magkaroon ng violation ng anumang batas at ng konstitusyon, tingnan na naman po natin kung ano po ang magiging solusyon at resolusyon ng legal team. Thank you, ma'am. Easy Claire. Maraming salamat. Bilang suporta sa ating mga magsasaka, mas mahabang rice import ban isinusulong ni Pangulong Marcos Jr. Nag-utos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagtibayin pa ang rice import policy ng bansa na siya namang kinumpirma at inayunan ng Department of Agriculture. Sa ilalim ng direktiba ng Pangulo, pahahabain pa ang 2-month import suspension na magtatapos dapat sa November 2. Layunin din itong i-stabilize ang presyo ng palay sa merkado at alalayan ang mga Pilipinong magsasaka sa panahon ng ani. Ang hakbang na ito ng Pangulo ay pagtaguyod sa kapakanan ng mga magsasaka na patuloy sa pagtatrabaho upang may maihain sa pagkainan ang bawat pamilyang Pilipino. Para patatagin pa ang ekonomiya ng bansa, ibinaba na ng Bangko Sentral ang policy rate sa 5% mula sa 5.25%. Sa madaling sabi ay bababa na rin ang interest rates para sa housing, car at business loans. Malugod ding inulat ng BSP ang malaking pagbaba ng inflation rate sa bansa. As of August 2025, nasa 1.5% na lang ito. Malayo sa naitalang 8.7% noong January 2023. Bukod dito, ipinaliwanag ng BSP na ang kasalukuyang antas ng interest rate ay nasa tinatawag nilang Goldilocks zone o antas na sapat para suportahan ang paglago ng ekonomiya habang nananatiling mababa at kontrolado ang inflation. Ito ang mga tinalakay kahapon sa pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Alinsunod ito sa nais ni Pangulong Marcos Jr. na palakasin ang ekonomiya ng bansa at magdagdag ng mas maraming job opportunities para sa bawat Pilipino. At dito na po rin tatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas.
kabalan, atin pong napanood itong press briefing ng PCO, ng Presidential Communication Office, kasama ho ang Office of Civil Defense, para ho dun sa mga update, iba't ibang update kaugnay ho nitong epekto ng bagyong Opong dito po sa ating bansa. Kabilang ho dun sa mga highlight na banggit kanina, ito ho nga bilang ng mga nasawi, kung saan ay meron pang vine-verify. Pero ito hong unang nailabas, Opong lamang, hindi po yung buo. Kasi doon sa inulat ng NDRRMC kanina, 14 po na katao yung nasawi sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Bunsod ho ng bagyong Mirasol, Nando at Opong. Yung tatlo ho dito is Central Luzon for verification pa. Kaya na-explain kanina ni Junie Castillo, yung tagapagsalita po ng OCD, kung paano yung proseso nila ng verifikasyon dito ho sa mga nasasawi tuwing merong ganitong klaseng sakuna, may mga bagyo. At but doon sa latest data na naibahagi po sa atin, for Opong alone, 2 katao po yung reported o naiulat na nasawi sa Masbate. Okay? So, yun po yung ini-update sa atin ng Office of Civil Defense. Kanina lamang, napanood ho natin yan. And sa mga kababayan ho natin, baka meron kayong gustong makontak din o yung mga nakakanood, inanunsyo ho ng OCD 21 towns. Lahat po ng 21 na bayan sa Masbate ang wala hong kuryente sa mga oras na ito. Bunsod nga ng paghagupit ng bagyong Opong. So yan ho mga kababayan, ang latest. Samantala, ito naman, update tayo dahil naglabas na rin ng weather bulletin. Ito pong Pag-asa. Ngayon lamang alas 2, kani-kanina lamang. Wait lang, hanapin ko yung... Sige, ilabas natin yung update sa severe ato. Okay. So, banggitin ko lamang, ito pong latest mula po sa DOST Pag-asa, alas 2, weather bulletin. So yun hong sentro ng Severe Tropical Storm Opong o STS Opong, San Jose, Occidental Mindoro. Ayon ho yan sa ating Weather Bureau, mga kabalen. And sa oras na ito, as of 2 p.m. And narito po yung mga signal sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Nakataas pa rin yung Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Batangas, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at sa Calamian Islands. Sa Visayas naman, signal number 3 pa din yung northwestern portion ng Aklan. Ito yung bayan ng Malay, Nabas at Burungwa. Gayan din yung Kaluya Islands. So yan ho yung mga nasa signal number 3. Dito naman ho sa signal number 2, nakataas po yung signal number 2 sa southern portion ng Zambales. Ito ho sa ating rehiyon, yung San Marcelino, Subic, Olongapo City, Castillejos, San Antonio, San Narciso at San Felipe. Yan hong aking mga binanggit na lugar ay signal number 2. And then, yung signal number 2 rin sa Pampanga, ito hong bayan ng Porac, Santa Rita, Guagua, Sasmuan, Macabebe, Masantol, Santa Tomas, San Simon, Minalin, San Fernando, Bacolor, Florida Blanca, Apalit at Lubao. Yan ho yung mga nasa signal number 2 as of 2 p.m. Ngayon lamang yan. Latest po mula po sa Pag-asa. At yan, ipipaste ko yung mga pangalan, yung mga pangalan ng mga lugar o yung listahan dito sa ating live streaming para makita din ninyo at mabalikan ninyo. So basahin ko, tuloy ko lamang etong signal number 2 din sa Bulacan naman. Yun hong bayan ng Obando, Paombong, Bocaue, lungsod ng San Jose del Monte, Bustos, Malolos City, Maykawayan City, Balagtas, Giginto, Pandi, Plaridel, Kalumpit, Santa Maria, Agonoy, Baliwag, Bulacan, Marilao at Pulilan. Yan ho'y nasa signal number 2. Desisyon na tama.
Kabilang din ho sa mga lugar kung saan nakataas ito pong tropical cyclone wind signal ay dito ho, signal number 2. Ito ho, mga kabalan, babasahin ko. Nasaan pa? Ito, signal number 2 tayo. Metro Manila, signal number 2, Rizal, Cavite, Laguna, central and southern portion po ng Quezon. Ito ho yung mga bayan ng Pitogo, Buena Vista, Lucena City, Pagbilao, Tiaong, Lopez, Katanawan, Mulanay, Unisan, General Luna, Plaridel, Quezon, San Antonio, Alabat, Candelaria, Lokban, Sambalok, Padre Burgos, Sariaya, City of Tayabas, Macalelon, Mauban, and ito, Dolores, Perez, Agdangan, Gumaca, Atimonan, Real, San Narciso, San Francisco at San Andres. Yan ho yung mga nasa signal number 2. Cuyo Island, signal number 2, ganyan din ho ang hilagang bahagi ng Palawan, El Nido, Taytay, Araceli, at yung western portion po ng Zambales, signal number 3, mga kabalen. Nasa signal number 3, ito hong western portion ng Masbate, Aroroy, Balud, Mandamon, Milagros, City of Masbate, Baleno, ganyan din ho yung Burias Island. Sa Visayas naman, nakataas pa rin po ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Antique. Partikular na ho sa mga lugar sa Libertad, Pandan, Sebaste, Colasi, Valderrama, Barbaza, Tibiao, Patnomon, Lawaan at Bugasong. Yung ibang bahagi ng Aklan ay signal number 2 rin. Capiz, ganyan din ho yung northern portion ng Iloilo, yung Estancia, Carles, Balasan, Batad, San Dionisio, Concepcion, Sara, Huy, Lemery, Barotac, Viejo, San Rafael, San Enrique, City of Pasig, Bingawan, Kalinog, Lambunaw at Dueñas sa Iloilo. Yan ho'y nasa ilalim ng tropical cyclone wind signal number 2. At 36 News Street, kasama si Justine. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ang mga susunod na lugar pong aking babanggitin ay nasa ilalim ho ng tropical cyclone wind signal number 1. Pangasinan, yung ibang bahagi po ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, yung southern portion, Dingalan, Baler, Maria Aurora, San Luis. The rest of Pampanga is under signal number 1, as well as the rest of Bulacan, Quezon, Palawan. Northern portion ng Palawan, yan yung Dumaran, San Vicente, Rojas, at yung Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, at yung iba pang bahagi ng Masbate ay nasa signal number 1. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At 36 News Stream, kasama si Justine. At sa Visayas ho, yung ibang bahagi ng Antique, the rest of Iloilo, Guimaras, Quezon and central portions of Negros Occidental. Diyan din yung northern portion ng Negros Oriental, northern and central portion ng Cebu. At ito hong Bantayan Island, Camotes Island, kasali rin northern portion ng Bohol. Ito hong northern Samar, central portion ng eastern Samar. At ganyan din ho sa may yung kabilang dyan, yung City of Borongan at sa Leyte, Biliran, General MacArthur, San Julian sa Samar, signal number 1. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Kabalen, pansamantala muna ako magpapaalam at magbabalik mamaya kung meron na pong update. Muli, i-like, i-follow lamang itong page ng CLTV 36 News
para ho sa mas marami pang mga balita kaugnay ho nitong ating ginagawang pagbabantay sa bagyong Opong. At ingat ho tayo mga kabalen, ihanda yung mga dapat ihanda, yung go bag. Dapat may gamot, may pagkain, mayroong tubig na sasapat ng 3 araw. Makibalita lamang ho kayo. Dapat may information na maasahan at kung kailangan pong lumikas at sinabi ng inyong mga barangay officials, ng inyong mga local DRRMO, sumunod na ho tayo. Bagamat alam natin, mahirap talagang iwan yung ating mga pinaghirapang gamit. Ano? Siyempre, yan lang ho yung meron tayo. Yung dugot pawis ang ating binubuhos dyan. Pero sa ganitong panahon po, unahin muna natin yung kaligtasan ng ating sarili at ng ating mga mahal sa buhay. Muli, ito po si Justin Dizon, nagpapaalalang ingat ho tayo lagi. Like and follow, share itong ating page, CLTV 36 News, para po manatili tayong updated.